Bisaya. Tidak tayo. Tidak tayo. Tenang. Kurang. Hindi, okay? Okay. Gwapa ko? Hindi. Hindi. Hello. Wala siya ka-date. So, mga higala na ako diri sa ako ang lugar, din sa kuan, sa Lakalako mi din. Nindot siya, wala, nindot siya diri. Klastaran. Nindot siya diri klastaran. Unsa na iro na? Unsa na iro? Hello, ya binugo iro kabuang. Unsa na unlan? Oh, ano na iba? Oo. Yung baha dito. Nakasmile pag yun naman, nakasmile. Ah. So wala kusugo sa agas, oy. Ikaw ba dito sa Kanagawa? Ay, nindot kayo diri ay, in fairness. Yan na. Okay, nag-vlog ko na okay. So, pag kuan, anong gusto mong sabihin sa mga viewers ko? Anong gusto mong sabihin? Mag-Tagalog ka. Okay, okay Tagalog. Oh, dito? Oh, kumusta? Kumusta naman? Anong masabi mo sa lugar na ito? Anong sasabi mo sa lugar na ito? Dito, ilog sa Kano River. Ilog. Kano River. Kano River. Aha. Kano River. Merong hotel, Aha. restaurant. Aha. Para sige, i-introduce bakit may na. ganito, Noki? Bakit merong hagdan-hagdanan? Anong purpose Kasi nito? purpose ana. Para sa lugar, para sa citizens. City? City? Citizens. Oh. Ano dito ba? Mayroong bang event dito? Bakit may ganito, Oh, ganyan? merong event. Siya ang reporter, mo na siya ang gi-interview. Oh, May horse. para sa May boat. May boat. Ano dito? May boat. Oh. Ano? Ay, parang kayaking. Ay, oo. Kayaking dito sa river. kayak. Oh, para sa Summer, audience, para sa Summer. sama, Aha. pag-init, Festival. para sa mga festival, Aha. oh, Aha. ang mga tao, Aha. manood ng fireworks Fireworks. dito. Aha. Okay, So, okay. fireworks, nasaan ang fireworks? To. Mhm. Hindi. Pwede maligo dito? Hindi. Dito Hindi ba? maligo, marumi kasi. Marumi, hindi naman marumi yan ah. Noki. Hindi naman marumi yan. This time, Noki, marumi siya. Na, okay. Anong ibig sabihin na magdodora ka ba? Magtutura? Kilala mo si Dora? Tura? Oo. Hindi ko alam. Dora the Explorer, kilala mo? Ano yan? Anime yan. Ano? Doraemon. Doraemon, di ba? Dora the Dora the Explorer. Explorer. Kilala mo si Dora? Ay, hindi yan sikat sa Japan dahil. Ikaw si Dora the Explorer. Sabihin mo, where is the map? Sabihin mo, where is the map? Toma. Where is the map? Dora. Tura. Yung anime yan siya, Oo, sabihin mo, where is the map? Where is the map? Where is? Where is the map? Where is the map? Where's the map? Ako ang map. Oh, ikaw ang map. Sige. I'm the map. Where are we going? Where are we going? Oh, Noki. we're going there. Akit tayo sa bridge. Ay, punta tayo dyan? Oh, sige. Sige, ako na mag-interview kanina. Okay, be, pala ko video. Doon ka na, okay. Okay. Kamu ni Ange. Interview kita. Okay. Andito po tayo ngayon sa Numa Zoo. Where meron akong kasama dito na Japanese. Oo. As usual, Japanese. So natay kauban mga higala. So ako na siyang interview kung kinsa ning tawhanan ni. Hello sir. Oh. Yes. Unsa imong pangalan sir? Huh?
Unsay mo pangalan? Bisay. Pangalan. Pangalan, Naoki. Oh, wag. Pangalan ko, Naoki. Pila imong edad? Pila imong edad? Pila? Nansay desu ka? Oh, Pila? How old are you? Oh, Ilang taon? 34 taon Okay. ako. okay, Naoki, you can answer whatever you want, Okay. okay? Even though you can't understand me, Okay. but you can answer anything, okay? Okay, okay. Taga-asa man ka? Ako tanga-tanga ako sa tema. Pila naman kakatuig di-ari sa Numazu? Ako, alis na ako numazu. Siguro susunod na tao. Hindi alis, chigaw. Bakit? Pupunta sige. sa, ilipat sa dito? Oh, Hindi. Sige, sige. Para sa tropa? O sige. Tropa Answer- ko? Para? O sige. Sagutin mo ako, oo, hindi, okay? Okay. Gwapa ko? Hindi. Hindi. Gwapo siya? Oo. Sabot kag Bisaya na, okay? Kasabat kag Bisaya? Oo. Sabihin lang, maganda ba si Ange? Oo. Oh, sinagot mo, hindi. Oo. Oo. Tigulang na ka? Hindi? Oh, very good. Daoy. Nanak, Tagalog. Ay, oh, tawa na. Babae mo uyab. Oo. Oo. Ang galing. Hindi nakasabot ka na, okay? Nakaintindi ka. Yung Nakaintindi babae, ka, ha? babae yung Oh, sige, jowa let's- mo, oo. yung asawa mo. Oo. Oh. Oh, let's continue. Saan may mga yes or no? A question. Bisaya question, ano? Ano pa? Kanang mga oo or dili. Oo, hindi, ano. Ganahan ka, ganahan ka, ganahan, do you like, ganahan ka? Ganahan ka og Oo. Ganahan ka sa numaso, ganahan dili. ka sa naman sa dili. Oo. Ah! Ganahan sa numaso. Ganahan ka matig ganahan ganahan gulang dili. Oo. Ganahan ka matigula, okay. Gwapo ka dili. Hindi. Gwapo ka. Hindi. So usabon ako pangutana ha. No, hindi. Gwapa ko dili. Hindi. Ikaduha na ako. Usabon ako ha. Oo or dili gyapon ha. Gwapa ko dili. Gwapo ako, hindi? Oo o Oo. dili. Oo or dili lang ha. Hindi, oo. Kaya sabihin mo hindi or oo, okay? Okay. Gwapa ko dili. Eh. Oo. Sa ikatulong ng mga tano, my God! Hindi mo natin ko matulog na yun. Sa katulog na yun. Sige na, tapos na. Tapos na, bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Ang sabihin mo, mag-subscribe sa ako ang YouTube channel. Subscribe sa YouTube channel. Matuto ng Tagalog ako kayo, pero mahirap. Tagalog or Bisaya? Bisaya ka. Tagalog. Sabihin Bisaya mo. this time, Bisaya. Sabihin mo. Natuto ako ng Bisaya. Natuto ako ng Bisaya. Bisaya. Pinataya ako ng Bisaya. Pirataya ka ng Bisaya. Hindi pinatay. Uy, ano ka ng Bisaya? Natuto ako ng Bisaya. Natuto ako ng Bisaya. Bisaya. Sabihin mo nga, mag-subscribe sa YouTube channel Subscribe. ko. Please subscribe. Mag-subscribe ako sa YouTube ko. Ang YouTube ni Ange. YouTube ni Ange. Sabihin mo. Subscribe Subscribe. Mag-subscribe sa YouTube channel sa YouTube channel Ni ni Ange. ni Ange. Sabihin mo, Anjing ang Anjing. inyong higala. Anjing Anjing. inyong higala. Anjing ang Anjing? inyong Anjing inyong higala. Higala. Anjing ang inyong higala. Anjing ang inyong higala. Oh, higala. Higala. Bye-bye. Sa Bisaya, Sa sabihin Bisaya. mo, magkita-kita pang tanan. Makita-kita tantanan. Sa sunod na higayon. Sa sunod na hingayon. Higayon? Sige, magdutid siya. Hindi na tayo mga dito. Hindi na mga dito. Huwag ka sa dahil maulit na ta. So, maulit na mi. Tara na.
Una magdagdag ako ra usa uy. Magdakag handog ba ang ano ka? Gani. Isa may nadali. Kaya mo siya ang kanang mura og sa Cebu pa mo siya mo ang carbon. Carbon, hindi mo taga Cebu. So sa Cebu pa unsa ni son? Mura ni siya og. Mo siya carbon Colon Street sa Cebu na. Dagan yung mga shops. Mo siya nakakalog siya. Sa Davao sa inyo ha sa mga dito. Kung sa Davao ni mura ni siya og yang gurin. Oo. Ano mo tanong pagkira nilang baligya. Kani tag 1 to 80 so mo ni siya. Mo na siya 1 to 80 na siya. Mother. Tama ka na presyo sa Pilipinas para 700. 700 na to siya. Di ka wala na. Pero sa Japan, wala na siya tag 100 pesos, di ba? Oo, wala na. Utay. Sige, sure tika diri. Ay man ka, sige. So mapapicture ko diri karon sige. So questions na okay kung ilang years na ba itong nakamisin? Okay, kani nga kami si pila na katuig diri. Yeah, Tagalog na lang uy. Bisaya. Pakistan Indian restaurant. Nepal. Dapat design dari sa kuan ay sa Japan no? Kasi dito interview ni Naoki. Anong sa nakamo ba? Anong pinaka sikat nito? Ramen shop. Pero mahal Naoki. Mahal. Business. Oh, ano sa ni? Green pepper. And taran! Labas eh. Mataas na building sa Numazu. Sama ni sa Era Building. Labas eh. Knock. Who's there? Labas eh. Nakalimut ko sa Labas eh, musta? Sibuyas, kamatis. Mga kubo. Ay, kubo. Tayo. Hi, sir. Give up lagi. Sabihin mo, give up. Oh, give up. Taas kamay. Dalawa kamay. Give up. Dalawa kamay. Sabihin mo, susuko. Susuko ako. Susuko. Ano na, okay? Ano, ants? Uy, ay magaling. Pero, unsa na, lamigas? Parang madanggam lang, ants. Ants. Mga higala. Bye-bye. Hangtod sa mga usaka. Ano? Kanila ka diha. Og hangtod sa sunod na higayon. Bye-bye. Tidak tayo ako ng Bisaya. Tidak tayo ako ng Bisaya.